dapat salang atamanun ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DZGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na iyan, digdi sana sa DZGB sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? May kasabihan na kung ano man ang hagyat sa buhay na sa tuyang hampangon, Basta ang pamilya nagkakasararo. kayang-kaya yan. Sa giraray po niya itong makakaibanan, ngunya na aldaw ning Lunes, petsa 17, kan bulan ning Mayo, taong 2021, sulamente pang Miss Universe. Sa kuyang partner ko niya na pagkahapon, Ate Jen. Maugmang Lunes sa Indogamos mga parantabay, makakaiba naman si Kuya A, and welcome sa panibagong edisyon kang programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Maray na pagkahapon sa mga paraantabay ta, Luzon, Visayas, Mindanao, all over the world. Again and again and again and again and again and again and again. Welcome po sa programang Usapang Pamilya Monday Edition. Kamusta, partner? Okay lang partner. Paiba-iba ang panahon ta, mainit, mauran, kaya pagirumduman ta sa itong mga paraantabay na mag-ingat, permi kita magdaraning pamandong. Ano man ngaya ang pamandong, pwedeng payong, pwedeng kapote, kung ano man iyan, basta makasangga sa oran. Tama. And of course, live na naman kita ngunyan sa tuyang Facebook page, DZGB News Online. Sa mga viewers ta, pwede po kamo mag-comment, pwede kamo magtaokan sa inyong mga reaksyon, mga gustong ipaabot, mga greetings sa inyong mga mahal sa buhay, especialmente sa inyong mga pamilya, in kaso kamo hararayo. Mag-comment or say present. Correct, Anong ma-recognize diba? na yan. Oo. And ang mga rayaon man sa indang harong, pwede po kamo mag-upod, pwede man po kamo mag-text sa 0938-891-5475. Yan sa mga smart and TNT subscribers yan. Para man sa mga Globe and TM users, 0927-3980955. Yes, opo. Kamusta unta muna partner ang sa tuwing mga viewers? Uy, si partner Mike Alvarez Dado, nakatutok mo niya na hapon si Kuya Mike. Ano daw ang bareta, Kuya Kuya Mike? Mike, si Kuya Mike. May balita kang hatid? Si Chris Dennis, Joan April Pardo Abion, and si Maria Odisa Belenzo Atondo, si Madam Charlotte Warde Daluay, nakatutok Mandaa, Marieta Zarza, and Henry Dino, si Precious Sabundono, good afternoon po, and si Christy Navares, maray na hapon Kuya Ian, Ate Jen. Always po kami nakikinig dito sa Ginubatan Ginubatan ang Navares family. Yes, salamat po sa mga Oo. taga-Ginubatan, Oo. Albay, permi naga-antabay. Yes. Oo, day man da mapao dyan ni Sir Nick Rigachuelo, partner ha. Aldo yaon siya. Si Sige. Danmar Virgo, Alaysa Bueno Vejer, and si Let Aguilar. Pwede man tabi i-share sa tuyang Facebook Live ngayon na pagkahapon. Opo, Ano? tigsararo man lamang kita, and ang mga nagsaselebrar kan sa indang kompleanyo ngunya na aldaw. Happy birthday! Yes, happy birthday. Sige nga ni sana birthday Oho. sana kamo. Yes, hanggang Dahil- kaya. Oo, dahil nagpupugol. Happy birthday tabi. Happy birthday.
Partner, dakulon ang nabitin, dakulon Sain. ang ditaram kung na-disappoint or nagustuhan sa resulta kan Miss Universe na ginibo ka sa bago. Ano? Oo. Say, kita pinalad. No? Oh, but anyway, congratulations naman sa amiga kong Si San. ano yan, Mexicana. Yung nanggana. Congratulations. Yes. Congratulations, Manggirari, sa to yung pambato partner. Of course. Ano, it's For sure, a ginibo niya privilege. sa iyong best, diba? Yes, ano? Magay ng sa iyong presentasyon. Manalo, matalo. Opo. Ikaw pa rin ang manok namin. Yes, Philippines, Manggiraray. Yes. Paano nga nito, partner, pag sabi kang Philippines? Philippines, diba? Sige. Araw Oy. talaga ka ng buhay. Ano? Oo. Minsan, Gana. minsan, perde. Dadaog man, Gerara. Oo. Diba? Minsan, sabi nga ni, better luck next Correct. time. Ano? So, sana sa masunod ng Miss Universe partner, masungkit Palado giraray na kan kita. Pilipinas. An Yes. corona. Bago sa coronavirus, ha? An corona kan Miss Universe. Ano? Tama. Oo. So, tunay na corona. Yes. Sabi digdigan ng hapon sa tambalang Kuya Ian, Ate Jen. Hapot ko tabi kung bukas na ang SSS. Salamat. Opo, bukas na po. Oh. Ali ka naman, partner. Oh, ngunya na kasi nag-lockdown bago sa opisina ni Yes. dahilan kan COVID. So, po ngunya pong Lunes, Mayo 17, bukas na po ang opisina kang SSS para magtaon ng serbisyo sa publiko. Diba? Iyo po, ha? Sige. Good lucks. With Oo. S yan, ha? Good Yes. lucks. Oo. Si 324, how difficult to forget the person you truly love. Kung kamo ang hahapoton, garo problema ini partner. Sige daw. Kung kamo ang hahapoton, paano nindo kami matatabangan ng mga broken-hearted para malabanan ang kulog na namamatean. Been married for 16 years. Pero tinarantado ako ni Mrs. Aray ko. Dahil kami nagkaigunin aki, ta may diferensya ako. Ngunya, nakipagsiblagan na sako, agum ko, ta nagpabados na sa iba. I'm 46 years old. Nagpabados sa iba. Kasal sindang doa. Opo, and the partner biniyayaan ning aki dahilan sa si Mr. palan may diferensya. Makamormondo na istorya an arog ka iyan, partner. Pero Opo. kung ilingon ta sa mata sa batas, Oo. no? May pananagutan si Mrs. Oo, kasi may sinumpaan, diba? Kasal po kamo. Sa batas kan tawo, asin sa batas kan Diyos, sa mata kan Diyos, sa mata kan tawo, may pagkakasala si Mrs. Correct. Si Sir, garo dahing balak magreklamo, no? Kung gusto mo magreklamo in legal way, Sir, may paglalagyan si Mrs. Sabi nga ni, oo, ha? Ayun. May Aram na laban si Mr. kasal ka mo, no? Tapos nagpabado siya sa iba, may ebidensya, aram ka iyan, an proseso, igwa kita ning mga legal na paagi para sabi nga ni, managot sa mga dapat na managot. Correct. Speaking, kasi ang pigahapot niya sa satuya, kung paano da maka-move on. Oo, paano Si makamove Sir Buboy, on sa kulog kang supi na dinulot partner, di ba? Oo, ni si Sir Buboy sa linya. Si Sir Buboy Mendoza, maray na pagkahapon. Magandang hapon po. Sir Buboy, good afternoon, tabi sa iyo. Kasuhan na po niya na misis niya. Kakasuhan na da si Mrs. Kasuhan, Automatic. papareso na niya yan. Automatic yan, lalo na Iyo po. nabados. Oo. Ngayon man sana, BO na niya ang kulong, papareso na niya na misis niya. Sabi niya Pati nga, ito nga niyan sa kabit. sabi nga may paglalagyan ining Yes. duwa. Sigurado Tapos, iyan. Tapos pag pinapreso niya, kung saan man siya nakasal, kung sa sibil o sa simbahan. Kung sa sibil, annulment of marriage. Kung sa simbahan, declaration of nullity. Kung saan man niya na relihiyon, abalaan yan, just undergo the annulment of marriage. May mga grounds baga kaya yan, Sir Buboy. Pero Iyo itong the fact na nabados na si Mrs. kan ibang lalaki, Pwede kasuhan po as adultery. sabi nga ni, pasok na pasok sa banga. Opo. Pero, yun nga lang, hindi ko masyadong kabisa. Lingaw ko na po sa grounds for declaration of nullity of marriage or annulment of marriage. Yun yan naman sa family code, sa civil code. Opo.
Okay. Yan ang best bet niya. Pagkabalos-balos lamang. Oo. Tapos, Mhm. ang luwas kaya sa pag-move on, maroton, makulugan sa Very, boat, very makulugan sa hard. payo. Oo. Makulugon niya sa payo talaga. Puro halawig na panahon kasi halawig man na panahon nag-ibahan. 16 anyos. 16 years din daw Yes, kasal. oo. Yes. Hindi yan ang luwas kaya. I'm sure na maski araw ka ng edad niya, ikaw pa man siyang mga friends. Mhm. There is family who truly cares for him. Seek their company. And kung kaya niya, psychiatry. Maghanap kay psychiatrist, maghanap kay tabang para ma-heal. Correct. And kung ano man ang sa iyang pagtubod sa ministro niya o sa padi o sa kung ano man, maghagat siya pero may spiritual guidance duman. Maghanap pero may kauron. Mhm. And kung ano man ang passion niya sa buhay o ano mga nagtataw sa iyang kaugmahan, duman na lang mag-focus. It's easy to say, but it's very difficult to do. Mhm. So yun na lang ang gibuhon niya para makaluway-luway na mag-move on. Pero sirtohon niya, ipapriso niya yan. And magpaanal na kan kasal. Mhm. Nganin, biyo pa. Yun man lang, Sir Buboy. Thank you so much. Okay. Thank you, Thank Sir you. Buboy. Salamat. Oo. Salamat sa advice mo, Sir Buboy. Oo. So sana nagmamatiin ni nagmamati Ay, yan yung na partner ta minatext. nag-reply nga ni, Oo. sabi niya, di naman da siyang balak magkaso. Ang gusto Oo. niya lang makalingaw. Mabuuton si Sir, Mabuo doon, bibihira makakuan ng agom na Kairakan arog kay agom partner. niya na nawaran siya ki agom na arog kaan kabuot. Yes. No? Oo. So, ito na, saro sa mga paagi, para kang pigahapot kaya ni Sir, so pag-move on na lang niya, sa Okay. 16 anyos na pagiging kasal, Oo. and then, day niya, aram kong papaano. So, sabi nga Correct. ni Sir Buboy, ask help sa mga kaya magtabang. So, sabi ni Sir Buboy sa psychiatrist, remember, bako gabos na nagrarani sa psychiatrist, buwa-buwa, or may tama sa utak. Yes. No? Kung mga magabat na naiba na Nakulang agihan. tabang iyan. Yaon ang sa imong pamilya, yaon ang sa imong barkada, ang mga amigo, amiga, pamilya, yan ang sa imong kakapitan, Pero one thing, yung uni manali kay Kuya sa moving on, moving on ceremony, Okay. you have to accept. Oo. Accept the fact na wara na sutawong namutan mo before. You have to Diba? accept kung ano ang igwa kangunyan. Yes. Kung ano ang sa imong problema. Oo. You have to use to it. Tanganing mapunan mo ang sa imong panibagong chapter kan buhay. Oo, nata daw yung partner, may kasabihan baga na kung sisay da ang namumuutan mong marhay, iyong man ang mataoning kulog kibuot. Bakit kung Diba? sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam ang Yes. dahilan. Tama, Kuya John. Tama. Ayun, sir. Sa nag... Kusog kibot mga po kita oo. kasi ano man pong pagsubok talaga sa buhay, kung ano man pinag-agyan, malalagpasan. Correct. Dahil kita tatawanan kan Diyos ning problema na Correct. dahil takayang lampasan. Opo, oo. You have to accept kung ano ang igwa ka ngunyan Yes. for you na makapagpuon kan bago mong buhay. Okay? Sige. Okay. Yaon sana kami digdi ni Ate Jen. Opo, usapang pamilya po, yaon lang po handang magtaoning serbisyo. Yes. Diba? Makakauron, pwede. Kaya po ang tasundan ang mga bagay-bagay. May mga proseso kaya bagayan. And then Iyo. kung maghanap ka man, sir, ning someone na makakatabang sa imo, professional, mga advices kan sa imo mga amigo and amiga, you have to follow. Opo. Sunodon ta ito, Yes. Sunodon ta ito na mga piga sasabi. Sabi nga rin ni Sir Buboy, bako, madali lang sabihon pero bako madali gibuhon. Correct. Sunodon ta lang, let us just follow kung ano ang tigsasabi sa satuya kasi para iyan sa satuya na karahayan. Oo. So it's speaking of being obedient, sa satuyang pagbabalik. Yun ang satuyang tema ko yan, partner. Ang maging masinunod-sunod. Oo. Apod kayan, being obedient. Oo. Yan ang pag-uralay-ulayan ta sa Natakay satuyang puhan pagbabalik. tang sumunod, lalo na pagkita na mumuot. Yeah. Ayun, hapot na sa satong mga paraan tabay, diba?
Ay, sige. Sa pangmuot-muot na naman kita taon-taon. Ano? Okay. Sige, maski ba ko sa pagkamuot, Oo, ano? sa laog kang pamilya po. Bilang diba? pagiging masinunod-sunod Oo. na individual. Okay? Mabalik kita. Oras na to, alas 2:31. An oras hatod sa Indokang, Ginebra, San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Alaxan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Kapag rarakit pa pagkatapos ng trabaho, dapat matibay. kapag walang pahinga mula umaga hanggang gabi, Dapat matibay. kumakain para sa buong pamilya. Dapat matibay. Kaya ang kapeng iinumin dapat pang matibay. Mixten Herbal Coffee. Iwas sakit, iwas absent. Mixten Herbal Coffee. May energy for the whole day. Mixten Herbal Coffee. Kapeng pang matibay. Good news! Dahil ang freebies ng Mixten Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigc.org, and the Bigsi Centers nationwide. FDA approved. Mixten Capsule, 20 pesos lang SRP. Ang Doc Alternatibo, The Bigsi Center, sa Sarsagan City Ranch, The Rizal Street, Barangay Piot, Sarsagan City, in front of A&M. And here's our people's champ, Manny Pacquiao. Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaxan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid?
Kung pwedeng laban na, sa isang Alaxan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy, at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion.
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Nins Wellness Center. Tungo tabi, Ma'am Nins. Namatian ko so kaginawahan kang hawak ko. Pirang aldaw lang, naglulutab na talaga akong dugo. Pero nangangadji lang ako na sa pamagitan kang bulong mo tabi, Ma'am Nins. Talagang naulian. So, hirap ning Diyos. 1 week, dahil na ako tigtukar, pero nag-inom pa akong bulong. Pasiguro ko man ta, baka may, sabi ninda, may ilang ako sa baga. Pero nagpa-check up ako sa doktor, wala man akong ilang sa baga. So, kinontinue ko ito, dahil kung hindi pala, maaaring ikamatay ko dahil nag-enlarge so, puso ko. Kaya mo yan, wala na akong ibang iniisip, Ma'am Nins, digdi talaga ang binabalikan ko. Tabangan na, nararahin. Nahihing taka kasi pabalik-balik ka lang, digdi ako nung kampig dadara. Kumusta man Sinda? Okay na po, Sinda. Kaya ano pang hinihintay natin? Magpunta na sa pinakamalapit na Nins Wellness Center para sa inyong cleansing. Dahil ang malakas na immune system ay kayang labanan ang lahat ng sakit gamit ang mga product ng Nins Wellness Center. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Ted Failon, a one-of-a-kind Filipino radio broadcast journalist, DJ, television news anchor, and former politician, is now one of the endorsers of our Mixten Herbal Coffee. Ang kape mo ba'y tama? Baka nakakasama. Mag-Mix 10 Herbal Coffee na. Gawa mula sa piling natural na sangkap gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangosteen powder. Kaya gawing habit ang Mix 10. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternatibo branches at mga piling butika at malls nationwide. Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule with Duke F Mineral Energy Booster, the natural sex enhancer. Ang Doc Alternatibo, the Business Center sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Balik kita partner sa tuyang programang Usapang Pamilya. Nguyan na aldaw ng Lunes. Opo, oo. Hello muna partner kay Jenny, Marco, Frederick, Fred. And sabi ni partner Mike, daog sumanok ko. Narabyas. Narabya. Sabi sa ni Dere, narabya da sumanok. James Nepomuceno, shout out si Jaime Portem, Gabon, Pulangi. Okay? Aha, sige. Salamat Sige. po sa mga nag-aantabay. Okay. Sa tuyang pagurulayan nga ni Ining Pigaapod na pagiging masinunod-sunod or apod kayan. Ano ini sa English? Obedience. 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 Ha? Oo. Ano daw ang gustong sabihin kan obedience? Sabi nigda sa dictionary, compliance with an order, request, or law, or submission to another's authority. Sa pinaka-example digdi partner, children were taught to show their parents' obedience. So gustong sabihin, dapat lang na magsunod kita sa satuya na mga pinagpapagibo sa satu. Especialmente kan satuyang mga magurang. Oo, okay. Kasi baga, sabi duman partner sa laog da kang familia,
kapag ang sarong aki talagang pigusugo kang magurang, it doesn't mean na garusurugo na sa nakitang mga aki partner, di ba? Igwa palan iyan ki marakain asin magayon na adal na pwede kita makuha. Yes. Pigtuturoan kita na magkaigwaning malasakit asin pagkamot sa tuyang kapwa. Correct. Paano man ngayon Ate Jen ngayon na para ngayon ako pigsugo? Paano man ngayon nagkaigwa ngayon kimalasakit tapos pagkamot sa kapwa? Na ako na nga isa na ngayon si sugo-sugo, ako na sa nga ni ngayon ang Ika na sa pagal. nagubos. Oo. Baka pag-isipon ta naman mga aki pag sinugo kita nira mamata ni papat. Ako ngayon ang bako padaba. Oo. Ako ngayon ako ngayon si sugo-sugo pirmi. Yes. Ako sa na ngayon ang pagal. Utong ngayon sige sa na ngayon kikaraturog. Correct. Diba? Ibabaga ki mga reaction na arog ka yan. Ako na naman ngayon. Pag una umulugod, may pigpipili isa magturugang ang magurang. Oo, diba? ngayon ang padabaon mo ngayon. So, utong saro ngayon duman sa laog. Sige sa Pirmi nga turog. ngayon urigda. Ako na sa na ngayon pirmi pigsusugo. Pagalo na ngayon ako. Yes. Iyon. Usually, araw ka nang magiging reaction kan aki kapag Opo. kapig susugo talaga. Correct. No? Lalo na ang mga panganay. Di ba, partner? Yes, siyempre matua, dapat nga Yes. responsable ka. Aram ta daw mga tugang sa mga kaakian, pag tigsusugo palan kita partner, pigtuturoan kita, sabi mo, pigtuturoan kita na magkaigwaning malasakit. Oo. And then responsibilidad. Oo. Pagkamoon. Diba? Imagine nun ta sana, sa madaling sabi, pag kita nagtubod sa sugo sa satuya, no? Na-experiensyahan ta sa sarong bagay. Halimbawa, nagbakal kita ning panrikado o sinugo kita ni mama or ni papa na magbakal ning panrikado para sa isira ta. Ngunyan ngayang ugto, ngunyan ngayang aga, o ngunyan na banggi. Okay. In that manner, partner, nagkakaigwa kita ning responsibility o responsibilidad sa satong bilog na pamilya. Kasi pag dahil kita nagbakal, malamang sa alamang, dahil kitang panrikado. Magugutom kita. Oo. Daing seram ang sa tuyang kakakanon partner. Yes. So kung kita igwaning sense of responsibility sa satuyang pamilya, gustong sabihon partner, padaba ta ang satuyang pamilya. Correct. No? And di kita siguro, pag kita kaya nagsusunod minsan, aminon taman sa dai, minsan partner, maaburido kita. Kaya, dapat palan, kung kita masunod, dapat at talagang udok man sa buot na pagsunod partner. Dahil napipiritan. Yes. Sabi nga na Digdi, let your obedience be an expression of love. Diba? Yes. So sa paagi da akang pagiging masinunod-sunod ta, sa paagi kang pagsunod ta sa mga sugo sa tuya sa tuya ng mga magurang para po ni sa mga kaakian and para sa gabos, no? Sa pamilya, sa trabaho, sa batas kan Pilipinas, no? So pag nagsusunod palan kita, partner, nagiging kitang responsable. And then sabi baga, let your obedience be an expression of love. Kapag masinunod-sunod kita, gustong sabihon, nagpapadaba kita. 'Di ba? Sa mag-agom-agom. Agom ngaya, pwede ngayan. Hilot-hilot daw ngayan likod ko. Oho. 'Di ba? So pag hinilot ta si agom sa likod, no? Nagsunod kita na bako makulog ang buota. Nagsunod kita wholeheartedly partner. Inilo ta si agom sa likod. Gustong sabihon, padaba ta si agom. Correct. Oo. And kung di kita napiritan partner, magayon ang hilot kaan. Yes. Magayon ang kada hagod. Alala ka dyan. Yes. Sa workplace, sa trabaho, no? Sa mga empleyado, may mga bosses. May boss. Pag sinabi ni boss na dalaga na ngaya iniduman ngaya sa kliyente ta, no? Nagsunod kita kay boss na maugma. Dahil tanilibak si boss pagluwas sa trabaho. Ako na naman yung sinugo ngayon. Uto nga yung sa likodan ko nakatokawan sa. Sige mo sa yung Facebook, o diba? Gustong sabihon, partner, may responsibilidad kita.
Opo. And then, pinagkakatiwalaan kita. Correct. And pag sinunod ta susugo ni boss, padaba taan sa tuya na trabaho. Kasi pinagagampanan ta, ginigibo ta. So, responsibilidad ta. So, di ba? responsibilidad ta, padaba atang sa tuyang trabaho na daikita o kumbaga nang hihinayang kita na mawaran kita ning trabaho. Mhm. Di ba? Sa Opo. simpleng pagpasunod-sunod pala o sa simpleng pagiging masinunod-sunod, nakaga-express kita or pinapahiling ta na padaba ta ang sarong bagay, ang sarong tawo, o ang sarong sitwasyon. Di ba? Yes, oo. Permita palang dapat rumdumon partner na ang utos da or kada sugo saruye na tagubili ning pagkamuot. Correct. Diba? No? And then, bako man da palan iyan para sa iba. Correct. Imagine nun ta partner. Mhm. Halimbawa, Sige. boss ko ika. Okay. Sa trabaho kita mo na. Oho. Boss ko ika. Sinugo mo ako na magpasiring kong sain. No? That is part of the job. Yes. Part of my job. Okay. No? Gustong sabihon pala partner, may tiwala ka sa kuya. Oo. And then kung mag-abot man sa punto na magtatarangkasan kitrabahante, Mhm. ako day mo tatangkason kasi ako, nasusugo mo ako, napapakinabangan mo ako. Nahihiling ko. So, Worth. talagang skills mo man, Yes. 'di ba? And nahihiling ko na talagang yaon nagiging responsable ka Yes. kasi pigigibo mo sa trabaho mo. Correct. Wholeheartedly. Correct. Na sa tuyang pigigibo, nagsusunod kita. Paano ta nasabi na bako yan para sa iba, bako para sa imo? Of course, pag-abot kang panahon, may trabaho ka pa. Oo, day ka nawaran. Di kita nawarang kitrabaho. Unlike sa day nasusugo, ay, day man ngayon nagsusunod sa sugo ko, tangka sana lugod ngayon. Yes. Di ba? Oo. Oh. Sa ano yan, sa relasyon, 'di ba? Give and take baga ngani. Mhm. Oh, sa relasyon kan mag-agom-agom or mag-irelusyon. Oh, Oo, minsan palang magpiday-piday. partner, day kita dapat madagit kung minsan pigtataraman kita kan sa tong partner o kaya kan sa tuyang agom. Ika ngaya, chain smoker ka, bawas-bawasi man ngaya ang pagsigarilyo mo. Yes. Bawas-bawasi man ngaya ang pagbibisyo mo. Yun mo, binawasan ko baga ngayon sa sigarilyo sa tindahan. Binakal Binakal mo ko. nabawasan. Bako man yan para sa iya, paraan sa satuya. Yes. O, para yan Diba? sa ikakarahay kan sa imong salud. Kasi kung atamanon mo an sa imong salud, halawig an sa imong pag-ibahan. Diba? Yes. Ano? Simple ways of obedience is a simple way of showing love. Opo, oo. So pag sinunod ta ka partner, gustong sabihon padaba ta ka. Yes. Totoo. Oo. 'Di ba? 'Di ba Kuya John? Pag padaba tang sarong tawo, dawa anong sugoon sa tuya. Susunod Magian. mo. Oo. Magian. 'Di ba? Correct. Magian. Pero kung dait tapig susunod, Magabat. malamang sa alamang, data padaba. Oo. Data yes, padaba oo. ang sarong tawo. Correct. So Oo. in kaso, data padaba, napiritan sa nakita daa, wala kitang ibang magiginibo, but to put some love. Yes. La, ganan tada ning pagkamuot. No? Kasi data masasabi na, may mga tao talaga na data, sabi nga di uwa bet. Di ko ngayon bet, tapos sugo-sugo ngayon. Pero dahil man kitang magiginibo kasi may authority sila. Okay. Let's just put some love. Laagan ang tada ning pagkamo. Oo. So, for example, partner, namamatean mo na so nagsugo sa imo, barang daing love, ikang masunod na persona na tigsugo, ika na sumagtaon ning love Yes. para duman. Oo. Para at least mahiling kang nagsugo sa imo na ay, igo ining pagmakulog, may Correct. pagkamuot. Correct, check. Diba? No? So gusto sabihon, may pagkamuot. So yan Yes. mga simpleng paagi sa simpleng pagtubod sa mga sugo, nagpapailing da kita ning simpleng pagkamuot. Oo. Diba? And syempre, mapuon talaga yung partner sa laog kang pamilya. Yes. Sa pagsunod sa mga magurang. Correct. Ano? So, sa mga kaakian, pag tigsusugo, tabi kita kan sa tuya ng mga magurang, day tabi kita madagit. Ano? Marirealize ta po iyan kapag uminabot na ang oras na mabibilog ang sa tuyang eksperyensya na pag sinugo kita, magsunod kita kasi magkakaigo kita ng sense of responsibility. Opo. Gustong sabihon, pag naging responsable kita, especially sa laog kan pamilya, it only shows na
padaba ta ang satuyang pamilya. Correct. No? Tama So, sa mga po yan. aki, dahil na magpara-araburido tabi, ha? Baka aburido naman kita sa nakiaburido. Ako na naman ngaya. Turugong pa ngaya ko. Pinukaw na naman ngaya yung katama. Saod na naman ngaya, di ba? Alangan man sugoon subonso na dahil pang pagkaisi. Yes, oo. May nagkakagaw kipayo, nahiling ako, ika na naman ngaya. Diba? Oo, si Sarah Neo, good PM. Advice ko lang po kay brother, keep on praying, kalimutan ang galit at isuko kay Lord lahat. God bless us all. Ayan. So, kasubaago na nag-agad sa Yes. tuaning advice. Okay. Salamat po. Ano kan partner, masunod man kita sa yes. protocol. Na, inabot na kita ki oras. sige. Opo, okay. Yan na po ang presentasyon ng programang Usapang Pamilya ngayong aldaw nin Lunes. Sa lado technical, Kuya Jun Napoles, and then Richard sa satuyang IT department. Din po si Kuya A. Iniman po si Jenny Matthew Ballaran Mabalos sa pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Experience Converge.